mag-order na. Oh no! Sir, ano mo ang pangalan, sir? Saan natin yan, sir? Cancel na naman, cancel. Dagan, na, dili mo Saan? ano, sir, di na siya madalag cancel ko. Abi na kung magkatukod kayo kayan, sir. Good afternoon, sir. Ikaw si Sir Giovanni po? Imong gi-order nga sa nina ko, nabot. Oh no! Sir, narakay card po? 5K po? Ama, apela to? 5K din. Aming shipping na 500 pesos po. Giniagawa mo! Wala mag-order na. Di sir, ano mo ang pangalan, sir? Taga kuan mo daw, taga near daw sa bus terminal. Zone 7, Madalingon, Bulatok, Pagaduan City. Oh no! Imo mang pangalan si ano po? Giovanni Parado Wala po? mag-order na naman. Nangatwirang ka pa. Basi nga kayo nga sir ba kay imo mang pangalan gyud dire. Ya, ano ra bang ay sir, layo pamigikan sir. Saan natin na lang sir? Bahala ka sa buhay mo. Dagan, ano, dili. Saan? Ano sir, di na siya madalang cancel ko. Abi na kung magpatukod kayo kayan sir. Wow! Asin ma'am, dagan, isa dito siya ka ano, kanang murag. Ano ka mo kayo kay bitaw nga butuhan, di-arrange. Ano sabi ka nag-last nag-ano sir, nag-order po? Nope! Wala mo Lazada. Wala po Shopee o Sinungaling ka. dito sir? I-check lang nato dito sir, kay kung wala dyan ka nag-order, nalang permahan. Huwag mong subukan. Uy, wala na ito ma'am, kaya dagan sir maka-istigo ma'am. Uy, yung kasi niyo sir, wala na pa siya. Ngayon, yung kidnap na akong litawa. Wala na pa siya sir, alis sir. Gawa, patanga. Saan na order kuya pa Order lang po kuya pa eh. Aliog lang ko gapin sir, kay ato lang i-check kung ano.
Kami na yung Everything Surprises from Pagadian City. San Jose, taga San Jose lang mi, okay? So silingan na ta dire. So kanina day special nga tao sir nga gusto mo hatag sa imo ani mga gifts kay birthday daw nimo karon tinuod ba na sir? Okay, so pila edad nimo sir? 51 na. 18 na rin kinadayon. 18, sir, 51 na. Unsa man dyan? 23, okay. Okay, so 23 na ang imong edad, sir, no? Okay, so dili na to lang ngayon, sir. Nanakahint, ano yung kasi nagpadala? Langga. Ako langga. Oh, mahal. Ikaw lang talangga. Okay, si Langga nagpadala ni Sir. Sure ka? Basig na kay Laing Langga. O sa'yo pangalan sa mong Langga? Wala, dili Mary Joy ang nagpadala ni. Bella. Nami kayo la Bella? Wala? Bella ang nagpadala ni Sir. Okay, so before nato na siya may balan kasi nagpadala ni Langga yung tawagan, sir. Okay. So, dili lang kay kanan, sir. At huwag sugdin na bugi siya ipadala sa imo nga food package. Matagyapan na lipstick. Yay! Palapakan ko na to si sir. Okay, pansit bilao. And then, chicken fillet. And then, kami sa tanang okasyon na, gini siya. Nabugi siya ipadala nga Goldilocks cake. Okay! Yay! And customized cake para kay sir. O, napag siya ipadala sa imo sir nga t-shirt. Okay, ito na sir. Isekreto po. Ipakita lang sa camera po. Sana all pwede, sir. Buklara po. Wow! Yan, palapakan na si sir. Nawala naman ang kami. Okay. So, kaigo na ni mo, sir? Okay. So, sir, dili lang kay ka na. Napag siya ipadala sa imo nga special letter. Okay? O diri na itong may balan. Nawala man ang tig-backpack na ito. Okay. O diri na itong may balan, sir. Okay, sa June nagpadalaan ni. Okay? So ako ang basahon. Excited na mo makabalo? Okay. Ako basahon, sir, ha? Wala hilakay, ha? Wala hilakay. Sir, dapat pagintod. Dapat pagintod. Trapay ba? Ito lang bubog. Okay, Langga yung tawagan, sir. Langga. Okay, good morning to everyone. Before I start my message to the celebrant, I would like to say thank you to Tita Luisa and Ate Pelly for helping me doing this surprise. To my Langga. Langga, anak, ibang-kilig sila, oh. Ibang-kilig sila, oh. Palakpakan po natin si Sir, oh. Okay, to my Langga. Happy birthday to the one and only man I love in my life. I wish you a wonderful day, filled with love and joyfully moments in your day. Langga, thank you so much for real to me. You always make me smile, happy, and I appreciate everything you do for me. Since the day we know each other, I feel so happy and blessed because you come into my life. I didn't expect you, but He gave me to you. I said to myself, even I lost someone that makes me feel hurt so bad, but God replaced someone can give me a lot of happiness and joy. Someone who can accept me with all his heart. Someone who can accept for who I am and for what I have. Langga, thank you for accepting me and my angels. You know what, Langga? One of the things about you, I really love you, is that you are so humble. I mean, you are so appreciative of everything, which makes me fall in love with you. Charles, sana all! Okay, I know I can't be perfect girlfriend, but I try to be better one.
Long distance or not, you're such a blessing to me. Almost 3 months of knowing you and having you as my boyfriend. And I'm grateful to spend soon together an interesting journey with you. Can't wait to see you soon, hopefully. Thank you for trusting me and loving me without hesitation and regrets. Even if you are far away, it feels like you are so near to me. You're always in my heart, don't forget that. I trust you. I hope will not break it. We need to be strong and resist any temptation that would come our way. I am really blessed to have you in my life, as nothing could more special than the day when we know each other. Thank you so much, Langga, for everyday care and love. I hope you will not change. Again, happy birthday to you, Langga ko. I love you always. Okay! Ang tanan ba na? Naapoy Langga ang tanan or si Sir lang? Okay, so dili lang kay ka na, Sir. Napag yun siya ipadala, Sir. Napay laing message. Wala, kinsa ka nila. Pasig si babe na po ni. Okay. Ako masama, Sir, ha? Hello, mahal. Oh, kinsa na mo po ni Sir? Hello, mahal man daw. Okay, muna siya, Sir. Hello po sa nandito. Una sa lahat, thank you, God, sa mga blessings na binigay mo sa amin. And thank you sa everything surprises, lalo na kay Chow. Maraming salamat sa iyo dahil ikaw yung kontak ko para mabuo itong sorpresa para kay Tata. Wow! Happy birthday, Ta! Today is your day. Hopefully, this birthday brings happiness to you and success in your life. May always guide you and give you more blessings to come. Again, wishing you all the best and stay healthy, stay who you are, and stay strong to the both of you. More birthdays to come. Love, Ate. Okay, so ate ni mo, sir? Okay. So sir, unsa man imong ikasulti sa nagpadalaan ni po, imuhang langga o ganing imong ate po? Sa camera lang po, naglangkaw sila sa... Salamat ako nila sa kong langga. Thank you langga. I love you. Wala pa naman, sir. Wala pa naman. Okay. So thank you so much sa imuhang manindot kayo nga message, sir, no? Okay. So dili na kay kana. Na yung mga igsoon diri or yung mama, yung papa, yung amigo, yung parente, yung igagaon, kinsay na diri. Okay. So kinsay una mo atag birthday wish kang, sir? Okay. Asa man ang papa? Dali po. Dali, sir. Wait lang po. Sige, sir. Sir mo yung birthday wish po. Ta. Happy birthday ta. I wish na ko ta. Abot ka po ta kini mo. Salamat guys sa pagsuporta sa mga kuan ako ang kapamilya ng supporter niya. At kalipay na abot na mo anong adlaw o ang grasya sa Ginoo ihatag niya ni Tata Giovanni. Okay. Ihapon si sir po. Ihapon. Okay, sir. Sa nagpadala po, sir. Ang sa mga kasturya. Sa nagpadala, sayang langga. Salamat guys. Dari, sir, ha? Naglantaw siya po. Sa nagpadala. Kay ano na sila yung mga kasing-kasing mga donors sa iyang birthday katawan. Okay. Okay, palakpakan po na to si sir. Yay! Thank you so much, sir, no? Okay, mama, asa man yung mother ron? Mama, asa man si mama? I miss you. What was birthday wish ni mo, ma'am? Oh, happy birthday na.
sana magbinutan ka ta. Dili mayo nga magdagan o uyap kay masipikason ka. Usara yan lang gaoy. Palakpakan mo na to si Sir. Yay! Usara lang gaoy. Usara lang gaoy. Gilag. Dahil maulaw po ta ba? Imong papa, butan kayo na ikaw. Kaya ka uyap. Pwede lang kong ikaw, Salamat ko sa Ginoo, labi na nag-blessing ani. Bisan wala pa ko niya Dari po, naglantaw siya, ma'am. bisan wala ko nakapis-pis ni mo plangga. Plangga ka po na ko. Bisan ka tita ka na ko, pero salamat sa imong pagmahal sa kong anak. Basin wala pa ka kabalo o sa batasan ni anak. Pero sa tiyan ta ka, buti ko na ba yun? Pero ikaw rin disiplina anak, bukbuk ka din. Kaya ako dili ko mulapan og anak. Kung kinsay gimahal sa kong anak, mubod akong mahalon. Bisan si Joy wala naman sila gyon. Bisan unsay gisulti ni Joy sa imuha. Karon nakunta kay magali ni Joy nga palangga gyud ni mo si Tayan daw. Pero ako na ko palangga gyud na. Kay wa mi kabalo na i-surprise ko. Salamat nak sa imong kayo o kabutan. Padayon mo duha. God bless o happy birthday. Salamat sa may panglawas ni Tata. Oh, nami support ninyo permanente. Bisad pobre mi nak, linaw ta. Magtinabangay lang ta. Yes. Akong gipangayo, respeto lang. Oh, thank you sa tanan. Okay! Okay, ihag si Sir, ma'am. Ihag po, ihag. Okay, palakpakan po natin si ma'am. Yay! Thank you so much, ma'am. Okay, kisa pa. Oh, dali, yo. Mama mo yun. Ay, igsonsa! Igsonsa! Tarong na! Bukyan sa magsuna. Wala mag 1K. Oo, nasa tanan mo happy birthday rita. Love kita ka bisag jowain ko ni mo sa kiss ko mi. Kiss. Hindi mo may singo lang man. Kiss ba? Dagaya kayo. Kiss daw, sir. Kiss daw. Unta, Ikaw na lang kiss niya, sir. tanong mo na yung decision sa imong kinabuhi. Di na ka magbutang bitaw. Kay kamalupay taon sa iyo bukod sa dili. Punta magbago na ta. Diya. Gaduara ba ta? Oh, salamat eh. Oh, happy birthday lang. Love you brother. Okay, sir. Kiss, sir. Kiss. Okay. Saan nagpadala, sir? Sir. Sir, saan nagpadala po? Sayang langga. Ang sa'yo may gusto. Langga, salamat. I love you. Lapay mo lang na. Ay, langga, muli na ka. Kimingaw na kayo ni si langga niyo. Gipangkilig yun sila diri ay. Bitaw langga. Kabalo ito ka. Kabalo dyan kung sa feeling ka na bitaw sa kamera raw magatubang. Bati ka ng LDR. Ulian na akong kuya na eh. Ura gini akong kuya. Ura gibaging na ni gaya gani. Hindi na gaya gaya. Dili mo. Dito magseryoso kayo. Matiguang tagdalian na. Bitaw, okay na sila. Okay, palakpakan po natin si sir. Thank you so much, sir. Okay, uyuan. Asa mang uyuan nun? Ay, magulang. Asa man yung magulang? Ikaw, sir. Wala na. Okay. So kung wala na ilaing mo wish, naman tay cake no, ato ang abrihan ng cake tapos kantahan ka na mo happy birthday. But before that, sir, nami harana para sa imuha, okay? So kung isa to gusto mo sayo kang sir, sayawan na to siya. Kay nomdon pa mo anang, oy dili budot ha. Atong baile-baile. Okay? Kaya gani siya sweet na ni siya ka music god, okay? Daan daw sa gabi siya pas. Nagmugo. Dili magkapwede mag-mangyod at smell kay batay ko smile ko. Okay, sir. Maminamang ka, sir. Kailangan ba masaya niya mga tao ko 1K? Bisagunsa po.
Bayad man mo sa before ka masayaw. Yay! Mora pa niya mo talent to. Ayo kayo sayaw. Dili niya itong tamo na Nung dumating aking kananangin na may kubli ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata. Ang takot kung sakali mang ika'y mawawala. Ngayon, nandyan ka na, hindi mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, hindi pa aasahin, hindi ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Palakpakan mo na si Sir! Sayaw, sayaw. Lutan mo lang mo. Sir, makisaya sila ni Sir! Pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi ang tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal at ang dulot sa pag-ibig natin na magtatagal. At ngayon, nandyan ka na, hindi mapaliwanag ang nadarama. Sa walang hanggan, hindi pa aasahin, hindi ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. At ngayon, nandito na, palaging hahawakan iyong mga kamay. Hindi ka na mag-iisa sa hirap at ginhawa, ay iibigin ka mula noon hanggang ngayon, mula ngayon hanggang dulo, ikaw at ako. Okay! Yay! Palakpakan naman natin. Okay, thank you so much. Okay, sir, naman tayo cake. Atong abreno cake. Tapos kantahan ka na mag happy birthday, okay? Okay, so naatay cake na. Ang nakabutang sa tong cake is Happy 23rd Birthday Langga ko from Langga. O sa Pikas Pod. Advanced 3rd Monthsary. I love you, Langga. Okay, palakpakan mo natin si sir. Yay! Okay, so sir, kung sa man yung birthday wish ay mo ang adlaw ng kawan karon.
po? Wala ko lang wish nga makauli akong langga. Okay, okay. Wow, nidutan ni mo birthday wish, sir. Okay, blow the candle po. Okay, blow. Yay! Okay, ganda na to si Sir. Happy birthday, come on! Okay, kids, dali mo kids. Ganda na to si Kuya. Happy birthday. Okay, and 1, 2, 3, go! Come on! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Okay, once again. Hello, hello. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, happy birthday, sir. Sa imo, sir. Happy birthday. Okay, so happy birthday once again, sir. Okay, as everything surprises up, sir, nasa happy birthday wish para sa imo, okay? Happy birthday wish para sa imo, sir. Okay. Ang birthday wish naman para sa imo, sir, is more birthdays to come and good health sa imong family, okay? O, dili lang kay ka na matag pa sa ginoo sa imong papa ganina nga unahon gipon nato ang Ginoo kay siya may mag-supply sa grasya nga iyang gihatag sa ato, okay? O dugang pa niya na, sir, wish na mo po nga sunod na birthday nimo or sunod tuig magkauban na mo sa imong langga, okay? So happy birthday once again, sir. Thank you so much. And then salamat sa kaayo kay Ma'am Mary Joy Esperanza from Kuwait, all the way from Kuwait. Salamat. Thank you for choosing and trusting everything surprises, ma'am. And kang Ma'am Feli po. Feli po ngalan? Feli Francisco ba? Piala. Yes, kay Ma'am Feli Piala po. Thank you for choosing and trusting everything surprises, ma'am. Okay, sir. Okay na ba? Babay. Tapos flying kiss ka sa camera po. Babay po. Okay. Kasal, sir. Babay po. Sir, ma-picture lang ko, sir.